Hello guys! Welcome to Yanam Hermoso Channel. Mag-reset tayo ng ECU nitong ating Toyota Vios. So nakikita nyo po yan, ating pong negative terminal ng ating pong battery. So ang gagawin po natin dyan ay ating po itong kakalasin. Tanggalin po natin sa pagkakabit sa kanyang terminal. So guys, baka bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa mga ina-uploads ko pong video. So ayan, pagkatanggal po natin mga kaibigan, ihiwalay po natin doon sa negative terminal. Tapos dito, buksan naman po natin yung ating fuse box. Hanapin po natin sa fuse box, ito po ang ating, ayan, EFI. Ayan, hanapin po natin yung EFI. Yan, nakikita nyo 15 amperes. Hanapin po natin dito yan kung alin po yung location yan. Tapos, gamitin po natin itong kanyang pang-chane. Hindi ko po alam kung anong tawag dito. Ito po ang pantanggal ng kanyang fuse. Ayan, tanggalin po natin. Tapos, alisin po natin yung ating fuse sa EFI. Yan po yan. Yan po yung tinignan natin doon sa diagram po niya. Ayan, alisin po natin yan ng mga 30 seconds to 1 minute. Alisin po natin siya ng mga ganong katagal. Tapos, yan. Pagkatapos po ng 1 minuto, ibalik na po natin kung saan po natin siya tinanggal. At syempre, pakiayos lang po yung pagkakakabit po natin at make sure na maayos. Tapos, lipat naman tayo dito sa loob ng ating sasakyan. Yung ating pong headlight, buksan po natin para maubos po lahat ng mga natitirang kuryente na nagsesave po sa ating sasakyan. Tapos, i-off po natin ulit. Ngayon ay ikabit na natin itong ating terminal na negative sa ating pong mga battery. Ayan. Kabit po natin at higpitan natin ng tamang higpit. Huwag po maluwag mga kaibigan ha. Huwag din naman sobrang higpit at baka masira naman po itong ating nakaklamp sa ating terminal. So ayan, higpitan lang po natin ng tamang higpit. Basta wag pong maglulus dahil pangit po yun. Makakasira po yun sa ating sasakyan pag naglulus po yan. So higpitan po natin. Okay, dito naman tayo sa loob mga kaibigan. Tapos na natin ma-disconnect at reconnect yung ating battery, pati po yung ating fuse doon sa ating EFI. At syempre, binuksan din natin itong headlight kanina nung pagkatanggal ng battery para sure na wala na tayong naiwan ng kuryente. Okay, next naman natin is ito. Sususian natin. Lalagay natin doon sa on, pero hindi natin i-start ha. Lalagay natin sa on, saksak. Tapos on natin. Yan. Maghintay tayo ng 2 minutes na naka-on yan. Yan. On lang natin. Wait tayo ng 2 minutes. Ayan. So nag-start tayo dyan sa 10. Ayan. Wait natin 2 minutes. Okay. Pagkatapos ng 2 minutes mga kaibigan, tapakan natin yung ating accelerator pedal. Sagad natin, hindi po natin bobombahin. Sagad natin ang tapak. Ayan. And then ito pong switch natin, ilagay natin sa, yan yung switch natin, ilagay natin sa AC. AC lang. For 1 minute naman mga kaibigan. 1 minute. Tapos yung paa natin, hindi natin aalisin doon. Okay, malapit na tayo mag 1 minute mga kaibigan. Pagkatapos ng 1 minute, okay, 1 minute, release gas natin. Alisin natin yung pagkakatungtong natin. And then, start tayo. So dito sa sasakyan natin, expect ko na matagal bago bumaba yung kanyang minor. Kasi ay cold start po tayo ngayon. At kagabi pa natin huling ginamit ang sasakyan. On natin. Oh. And then start. So ayan, medyo mataas yung RPM natin kasi ay cold start po tayo at kagabi pa huling ginamit itong sasakyan. So ayan, hintayin lang natin maging maayos yung minor nya. Ayan, bumababa na siya. At hintayin lang natin maging normal yung kanyang minor. Yan. Pababa na siya ng pababa. Kung mapapansin nyo, nakalabas pa rin yung ating blue light ng ating coolant temperature. Dahil talagang cold start po tayo.
Ayun, nawala na yung kulay blue. So, hintayin na lang natin maging maayos yung minor niya. So, ayun, dito tayo sa labas mga kaibigan. Medyo mataas pa yung minor niya. Hintayin lang natin bumaba ng konti yung kanyang minor. So, ayun mga kaibigan, no, konti na lang. Malapit na siyang mag-normal. Konti na lang. So, ayan mga kaibigan, normal na yung minor natin. Konting minuto pa at bababa pa po yan ng konti hanggang sa mga 800. So, ayun. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Please don't forget to like and subscribe. Sana po natulungan kayo ng video ito. Ingat po kayong lahat. Bye bye po and God bless po.